Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Lunes na Lunes, inis na inis ako. Oy. Apaka-plastic nung kumare kong walang ibang ginawa kundi mag-post sa Facebook na mga biblical quotes pero sa totoo lang naninigaw ng kapwa. Hala. Bakit may mga taong ganyan? Panay ang post. Meron nga ako nabasa recently. Ang sabi pa, panay ang post pero kabit naman. Hay! Apaka-plastic lahat. Lunes na Lunes, nayayamot ako. Ano po ba dapat kong gawin para mawala ang yamot ko? Thank you, Ay. Tambalan, and God bless. Yan. Ay, oo nga. Una sa lahat, may control ka sa mga pwede mong Yes, mabasa, tama. 'di ba? So kung yung commerce mo na yan, G na G ka sa kanya, gigil na gigil ka, inis na inis, yamot na yamot at galit na galit, Oho. lagi kang may option na mag-unfollow Correct. para hindi makita. Merong yon ang hindi niya malalaman na Oo. parang friends pa rin kayo pero pwedeng hindi mo na makita yung mga Oh, post hindi na niya. siya dadaan sa feed mo. Pwede yun. Ayan. Ba't namin alam? Gawain namin yun. Para wag nang sabihin na Oo. in-unfriend kasi Oo. apa ka naman o kaya blinak. Oo. Merong alam ko meron yang mga options. Mhm. So now you have the option. Oo, so kaya mong i-filter kung ano yung nakikita, yung True. kung ano kang na-expose dun sa newsfeed mo. Correct. Pwede mo i-unfollow yung mga Yung mga ayaw mo toxic. makita, correct, Ayan, 'di ba? oo. Katulad ng halimbawa, ako sino ba yung mga ina-unfollow ko usually? Yung Bombay. Ayun, 'di ba? Ilang beses 'yun, 'di ba? Trigger kasi kay Nicole yung Bombay. Kasi ewan ko ba, pero hindi na siya nag-appear Oo. 'di ba? Parang ano ba 'yun, yung nagbebenta ba sila Oo, or hindi ko alam. Hindi ko alam o ako lang ba nakakakita ganyan. Pero kasi pwede mo talaga makontrol Oo. yung mga. Yun nga lang hindi mo yata makokontrol, Jegs. Kapag halimbawa yung mga friends mo Ayun, oo. nag-comment, Correct. mababasa mo parang at one point dadaan sa'yo. Kasi Ayan. minsan may mga nagtataka ko, ba't dumaan to sa feed ko? I mean, hindi ko siya kilala at Oo. all. Wala talaga siyang kinalaman sa Oh, akin. kasi yung friends mo nag-comment. Nag-comment sa Ayan. kanya. Parang mga ganun. Yun feeling ko hindi mo na makokontrol. Pero sa mundo ngayon na napakaraming pwedeng ibang pagkaabalahan. Tama. 'Di ba? Pwede namang hindi mo makita yung mga post na for you ay nakakanega. 'Di ba? Ganun lang yung parang 'di ba for the past weeks laging pinag-uusapan or trending si Oho. Alvin Aragon, Oh, 'di si ba? Alvin. So yung kaibigan ko na nasa abroad, well, palibhasa abroad siya. Sabi niya, ay di parang napag-usapan sa GC ganyan. Tapos sabi niya, sino 'yon? Oho. Ibig sabihin, the point is hindi dumadaan sa feed niya. Pwede kasing hindi maging parte ng sistema mo. Pwede. Tama. Tsaka plus, yung kaibigan namin yun na nasa ibang bansa, ang daming ibang ginagawa. Correct. Diba? Usually, sabi nga daw nila, kung sino pa yung mga chismosa, yung mga masyadong yun yung mga wala masyadong ginagawa, kaya nangingialam ng buhay ng iba. O kaya maraming oras na mag-comment. Correct! Ganon. So, yun lang yung pwede mong gawin siyan. Kung hindi maiwasan yung pagko-comment ng iba, kaya dumadaan pa rin sa Oo. feed mo, magpakaabala ka sa ibang mga bagay. Tama. Yung mga makabuluhan. Oo, i-learn mo siguro na i-master mo yung way kung paano yung mag-divert. Pwede. Yan yung unang-una na pwede mong gawin eh. Correct. I-divert mo yung attention instead na bubuisit ka dyan sa kumare mo. Tama. Find a way na
na ma-divert yung attention mo. Correct. Kasi yung iba nang gigigil ka na tapos binubuhusan mo pa ng oras. Yan. Eh di mas lalo ka na. Oo. Ay naku girl. Pag pinagtabi kayo ni Kumari, ikaw yung haggard. Tama. Diba? Kasi paano lagi mo siyang iniisip. Oo. 'Di ba? Nung nagsimba ko last week, ang isa sa mga pinaalala ng pare dahil Lenten season ngayon para sa mga Katoliko. Yan. Isa sa mga pwedeng gawin as a form of sacrifice, it is talagang social media detox. Kasi parang feeling ko nga, Jegs, yun talaga yung pwedeng maging ultimate sacrifice. Oho. Ako, for example. Pero mas pinipili ko ibang bagay. Kumbaga, Lord, parang di ko carry kasi part siya talaga ng Oho. work ko. Pero kung halimbawa, hindi naman siya part ng trabaho mo na kailangan lagi kang online, yun yung pwede mong gawin. Tapos, sabi nga nung isa kong kaibigan na nag-try mag-social media detox, last year din, ng Lenten season, na-realize, hindi naman pala niya kailangan. Kumbaga, parang hindi siya namatay kasi buhay pa siya. Kaka-message siya sa akin kanina. Hindi niya ikinamatay na for 40 days, yung buong Lenten season, hindi siya social media. Kumbaga, yung mga important lang na apps yung na-retain sa phone niya. Pero the others, inano niya talaga muna, dinelete niya muna yung mga apps. Kasi habang nandyan kasi yung mga apps ng Facebook, Instagram, TikTok, lahat ng mga pwede at posible. Tama. Bubuksan at bubuksan mo yan eh. Yung possibility na buksan mo, napakalapit, Correct. 'di ba? So, siya talagang uninstall niya. Tapos ang na-retain lang talaga is email and messenger. Oho. 'Di ba? Tapos sabi niya, nakakawala pala ng stress. Kasi dati naiinis ako sa post ng mga ibang tao o kaya naiinggit din. Sabi niya, hindi naman ako mainggiting tao pero nakakaramdam ako ng inggit. Napakasaya na ang ending. Parang yung social media detox niya for 40 days last year, tinuloy-tuloy niya. Tapos ngayon, paminsan-minsan na lang talaga siya. Silip-silip na Silip-silip na lang para at least hindi naman masyado nahuhuli sa mga Oo. bagay-bagay. Pero yung important na maka-chat niya pa or ma-reach pa siya ng mga taong kailangan i-reach siya, nandun pa rin. Oo, in short, kumbaga, na-retrain niya yung brain niya. Correct. Yung utak, yun dun may control tayo. Yes. Oo. So, ganun na lang yun. Dun sa part na may mga taong panay ang post ng biblical quotation, tapos alam mo naman talaga masama ang ugali, anong gagawin natin? Ganun sila eh. Ayan, yun Diba? yung mga taong mga hipokrito. Ayan, kasi unang-una, hindi ka titingin sa tao eh. Yeah. Doon ka titingin sa word. Sa biblical quote. Oo, sa word of God, hindi yun kung sino yung nag-share. Kaya wag na wag titingin sa tao. Yan. Correct. Kasi ang tao ay napaka-imperfect. Yes, oo. Diba na kapag ka nag-share, parang nag-share ng biblical quote, alam ko, nangungutang yan, hindi nagbabayad. Tama. Hindi naman kayo nag-share ng biblical quote, ang lakas uminom niyan. Kagabi lang lasing na lasing umuwi ng bahay. So, pag tinignan mo talaga yung taong na nag-share, marami ka talaga mako-comment sa kanya. Tama. Kasi napaka-imperfect eh. Oo, kasi kung minsan actually ito yung nakakalungkot, ginagamit pa ng mga tao yung mga biblical quotes to justify yung kung anong Mali ang advantage sa kanila. Ayun lang. Diba? O kung sa tingin mo parang ganyan siya, di unfollow. Correct. Oo. Wag na. Kung sa tingin mo talagang baka pwede pang magkaroon ng chance na magkaroon ng chance na makita mo pa, 'di ba? Di block na talaga agad. Tama. Kung naiinis ka nung gagawin natin, 'di ba? Kasi naman laging naiinis ka. Correct. Oo. May mga bagay kabisyo na pwede nating i-control. Ayan, kayang-kayang kontrolin 'yan. Oh, it's a matter of your will. Oo. Kung Siguro yung mga iba na parang nagpo-post ng mga biblical quotes, baka pwede rin namang in their minds pambalance nila sa buhay nila. Oho. Alam mo, ako para sa akin, mas okay na din naman nag-share ng biblical quotes kaysa Yes. yung laging sinishare ay yung mga bagay-bagay na nagdudulot pa ng kasamaan o kasalanan. Tama. Di ba? Correct. Oo. So kaya rin na yun, talagang may mga tao talagang imperfect. Hindi talaga pwede. Tama. Oo. Maski nga, asawa ko nga mismo 'di ba? Pag nag-share siya ng mga biblical quotes, lagi na lang tas parang laging story niya, parang yung biblical quote for the day kasi meron pa nga sinasabi, ang dami niyang apps sa mga Sabi niya, wala kang ganyang app, sabi niya sa akin. Na mga parang, basta mga biblical in nature. Natuwa naman ako, Jegs, kasi nagulat ako na yung daughter ko na paminsan iniisip ko kung saan ako nagkamali sa pagpapalaki sa kanya. Bigla nalaman ko na nagsisend siya ng biblical quotes every day dun kay Ninang Ming. Sabi niya, sabi ni Doc Ming sa akin, alam mo ba, nagtanong sa akin si Princess kung okay lang daw ba na sendan niya ako every day ng biblical quotes.
Sabi ko, we. Pero I mean the act is really parang nakakatuwa, 'di ba? Pero pag tinitingnan ko yung mga nagshi-share katulad ng anak ko na minsan may ugali, yung asawa ko maiksi ang pasensya. Oo. na nalalurke ako kasi nga tinitingnan ko yung tao eh. Oo. Pero the truth is, they want to share the word. Correct. Na whoever might read this is somebody who might need it. Tama. 'Di ba? Oo. Kasi sinasabi nga din sa Bible yan na whether ano man yung intensyon ng nag-share, ang importante na pipreach na i-share, Oo. yung word of God, Correct. is walang problema dun. Oo, kaya again, wag tayong titingin dun sa tao. Oo, kasi yung tao, ang Oo. dami-daming kapintasan, promise. Correct. Mula anet hanggang Oo. talampakan. Ayan. Ang daming pwedeng masabi tungkol sa kanya. Tama. 'Di ba? Alam mo, ang mga i-follow mo na lang kasi natutuwa ako yung mga nagsasalitang pipino, yung mga umiiyak na trending bawang, yung 'di ba? mga patatas na Correct. pinost ng asawa mo ngayon. Sabi niya nga, nakita ko sa post ng asawa ni Nicole na sabi niya kay Prince, wag na tayong mag-order ng ng French fries. kasi kawawa yung naman sila. patatas. Tapos pati yung pati yata fried chicken eh. Huwag na Oo. tayo mag-order Oo. ng fried chicken kasi kawawa naman sila. Sinend din niya yan sa akin. Oo, Huwag nakita ka ko nang rin din wag yan. ka na mag-order ng mga tawag doon yung favorite ko, crabs. Sabi niya, kasi kawawa naman sila. Ay hindi, kakain pa rin ako sa crab and crack. Tama. Diba? Oo, sabihin mo sa akin kung Oo kailan. nga, dapat nung weekend eh. Sa Oo. susunod, etong Sige. week. Sige, Pwede sige. ba this week? Ay, sabihin dito natin. sa Parkal. O, sige, Oy, sabihin crab natin. and crack. Baka Ayan. naman. Pakihanda na po. hindi ako naaawa dun sa mga video na umiiyak sila kasi Oo. nilalagay sila sa kumukulong tubig. Tama. Pero 'di ba ganon? Kung may control ka na i-unfollow yung mga tao, may control ka rin kung ano yung mag-appear sa algorithm mo. Tama. So pwede ka mag-follow ng mga sites na nakakatawa, nakakatuwa, Love Radio app. Correct. O, di ba? Oo. At pwede rin, kung halimbawa, hindi mo trip si Diego Bandido, hindi mo trip si Nicole Ayala, try mo pakinggan yung ibang mga DJs, Yes. baka matripan mo. Ang daming May option. option ka Oo. to listen, to read, and papasukin sa buhay mo. May Ayan. option ka. Yun lang yun. Ayan. Eh, wag ka na masyado mainis sa kumari mong feeling mo plastic. Tama. Hindi ikaw, tandaan mo ha, tandaan mo kabisyo, ikaw din mismo, may mga kapintasan ka. Tama. Diba? Oo, diba? So, relax ka lang. Lunes na Lunes. Oo, lunes na lunes pa naman ngayon. Kaya nga, wag ka masyadong wag ka masyadong mainit. Kalmahan mo, te. Kalma, Okay? kalma lang ha. Daming gagawin. Ang daming pwedeng pagkaabalahan. Tama. Relax ha. Correct. O siya, exit na muna kami. Maraming salamat sa pagtutok. Hanggang dito na lang, tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun. O, relax ka Ayan. lang ha. Tandaan, Oh, ang stress, nakaka-stroke. Ang stroke, nakamamatay. Correct, nakakapangit At yan. nakakapangit. Diba? Ulitin ko yung kumari mo, ang ganda. Ikaw, tsaka. Tama. Diba? Kasi affected ka sa lahat. Choose your battles, girl. Correct. Bye, everyone. Bye. Ingat kayo. Kwento na may Wagang Burnay laters. Metro's #1 Love Radio. Basic!